Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ang ating gagawin for today, Yema cheese condensed milk cake. Kung wala kayong oven, no problem kasi hindi na natin kakailanganin ng oven. Pero bago tayo mag-start, kung kayo ay bago sa ating YouTube channel, mag-subscribe na muna kayo at pakiclick na yung bell button para sa mga latest updates. Sarap, diba? Tara, umpisahan na natin. Mga sangkap na ating gagamitin para sa condensed milk cake: 1/4 cup softened butter, 1 can condensed milk, 4 pieces eggs, 1 teaspoon baking powder, at 1 3/4 cup all-purpose flour. At para sa ating yema, 3 pieces egg yolk, 1 can condensed milk, 1/2 teaspoon salt, at ang ating cheddar cheese. Iwiwis muna natin ang butter hanggang mag-soften. Kapag nag-soften na ang butter, ilagay na natin ang 4 na itlog. Iwis lang natin muli. Isunod na natin ang condensed milk at haluin muli. Kapag smooth na ang ating liquid mixture, ilagay na natin ang harina at ang baking powder. Isisift natin to gamit ang strainer para masala natin ang mga lumps. Guys, ang kumpletong listahan pala ng ating recipe for today ay makikita sa dulo ng video ito at meron din naman sa description box. Haluin muli hanggang sa maging smooth ang ating mixture. Mukhang kakailanganin natin ng sandok or ng spatula sa pag-mix nito. Ayan, at medyo gumaan-gaan ng live. Haluin lang natin ang haluin hanggang sa maging smooth ang butter. At pagkatapos nun, itatransfer natin sa baking pan na maliit. Pwede din naman na maliit na caserola kung wala kayong baking pan. I-grease lang natin ang ating baking pan para hindi dumikit ang ating lulutuin. At since ready na, pwede natin ilagay ang ating butter. Guys, thank you muna sa lahat ng mga nag-request na gumawa ako nito. Hindi ko akalain na masarap pala siya. Isa o 2 bagsak para mawala ang mga bubbles. Since ready na ang ating butter, ilalagay na natin ito sa kawali at ang apoy natin ay nasa low to medium heat setting at lulutuin natin to from 50 minutes to 1 hour. Kung may butas ang lead, takpan natin ang tissue para ma-contain ang init nito sa loob. After an hour, ito na ang ating cake. Para makasigurado na luto na ang loob, gagamit tayo ng toothpick. Ibabaon lang natin ang toothpick at kapag wala nang sumama, ibig sabihin luto na ang ating cake. Habang pinapalamig natin ang naluto nating cake, isunod nating lutuin ang yema. Gamit ang maliit na caserola, pagsasamahin natin ang egg yolk, condensed milk, at ang salt. Guys, kahit wala kang gamit na pambake, kayang-kaya mo itong gawin sa bahay. Hindi mo na kailangan ng baking pan, hindi mo na kailangan ng oven. Ang kailangan mo lang dito, caserola,
pwedeng-pwede ka nang makagawa ng cake. Haluin lang natin ito hanggang sa maging smooth. Kapag ready na, isalang natin ito sa mahinang apoy at halu-haluin natin para hindi dumikit hanggang sa maluto ang ating mixture. Guys, nga pala, kaninang niluluto natin ang ating cake, hindi tayo naglagay ng tubig sa kawali. Guys, tingnan nyo ang yema, medyo lumalapot na. Ibig sabihin nito, malapit na itong maluto. Pagkaluto nito, papalamigin lang natin ng konti at pwede na natin i-apply sa ating cake. At kapag na-spread na ang yema, pwede natin itong lagyan ng cheddar cheese. Presenting ang ating Yema Cheese Condensed Milk Cake. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood at kung nagustuhan nyo po ang ating recipe for today, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Muli, maraming salamat po sa panonood.